Hello po, magandang araw. For today's video, ituturo ko sa inyo kung paano maglagay ng sound effects sa ating mga video or sa ating mga vlog. Katulad ng maririnig ninyo na ito. Yan guys, yan. Oh my God! Ito pa siya guys. Oh, no, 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 no. Tapos ito pa siya. Dalawang beses na yan! At napakarami pa pong iba na pwede nating ilagay sa ating mga video. So, sundan nyo lang po ang video na ito. Ituturo ko sa inyo step by step kung paano tayo maglagay ng sound effects sa ating mga video. So, kung paano, tara, let's go. So, siyempre guys, dapat nakahanda na yung video na i-edit mo, nalalagyan mo ng sound effect. So, ang una natin gagawin is punta tayo sa Google. Ito guys, Google. Click natin yung Google. Tapos dito sa search bar, search